Sa video na to, ikukwento ko sa inyo ang istorya ng isang matalino, ambisyoso at malupit na CEO ng Nissan Motor Corporation. May pagkapilyo pero hindi may kakaila na isang magaling na leader. At sa sobrang lasing sa kapangyarihan ay nagawang lustayin ng pera ng kumpanya at gumawa ng Mission Impossible level na pagtakas gamit ang isang kahon ng musical equipment. Ito ang kakaiba at makapigil hiningang true story ni Carlos Ghosn na may matinding twist sa dulo. Alamin natin kung paano siya umakyat ng ranggo at kung bakit niya nagawa ang lahat ng ito. Isang natural-born mathematician, strategist, leader. At bata pa lang, makikitaan mo na ng matinding business instinct itong si Carlos. Noong 1978, pagka-graduate niya, pumasok agad siya sa kumpanya ng Michelin. Ang Michelin ay isang sikat na kumpanya na gumagawa ng gulong. 3 taon din siya dito at masipag na nagtrabaho sa 3 planta nito sa Europe. Ilang taon pang lumipas, nakitaan na siya ng potensyal at na-promote bilang manager. Saglit na panahon lang, na-promote na siya ulit bilang head researcher at developer sa Industrial Tire Division ng Michelin. At 1 taon lang ang lumipas, sa edad na 30 years old, Chief Operating Officer na siya sa South American branch ng kumpanya. Sa sobrang lakas dumiskarte at talino ng taong ito, mabilis pa sa escalator ang pag-akyat niya sa ranggo at nakakasindak ang kanyang pagiging ambisyoso. 1 taong uhaw sa kapangyarihan. Itong si Carlos Ghosn, merong talent sa cross-cultural management dahil lumaki din siya sa iba't ibang bansa. Ipinanganak siya sa Brazil, lumipat sa bansang Lebanon noong siya ay 6 years old at nag-aral naman siya sa France. Siya ay isang self-proclaimed citizen of the world, kaya naman marami din siyang alam na iba't ibang lengguwahe. Ginamit niya ng husto ang advantage na ito para i-oversee ang company operation sa iba't ibang bansa sa South America. Habang siya ay nasa Michelin Company, naging sikat na ang pangalan niya at tinatawag na siyang turnaround specialist. Ang ibig sabihin, sa sobrang lakas niyang mag-manage ng business operations, lahat ng puntahan niyang branch ng kumpanya, kahit nalulugi na, kaya pa niyang buhayin at palaguin. Grabe talagang skills ng taong ito. Max out lahat ng stats at sobrang overpowered. Tuloy-tuloy ang pag-akyat niya sa ranggo at mula sa South America, lumipat siya sa South Carolina kasama ang kanyang pamilya para pumesto bilang COO ng Michelin sa North America. At makalipas ng 1 taon, big boss na siya at na-promote na bilang Chief Executive Officer o CEO ng buong kumpanya. Malupit talaga. Ang kwento nga ng mga nakatrabaho niya, isa daw siya sa pinakamahigpit at pinaka-meticulosong bossing na nakilala nila. Sobrang charismatic na CEO at sinasabi pa ng iba na siya daw ang definition ng ambition dahil sobrang risky at aggressive na mga galawan niya sa pagpapatakbo ng negosyo. Pagkatapos ng 18 years sa pagiging CEO ng Michelin, medyo naboboring na siya at naghahanap na si Carlos ng panibagong challenge. Dahil nakagawa na siya ng pangalan sa industriya, puging-pugi na ang profile niya. Kaya naman, lumipat siya sa isang mas malaking kumpanya. Natanggap siya bilang Executive Vice President sa isang car manufacturing company na kung tawagin ay Renault. Ang trabaho niya dito ay mag-manage ng purchasing, advanced research engineering, powertrain operation at manufacturing. Ang resulta, ano pa nga bang aasahan natin? Siyempre, lalong lumago ang kumpanya ng Renault sa pamumuno ni Carlos Ghosn. Isang tingin pa lang niya sa specs ng operation, alam na niya agad kung anong babaguhin. Basic na sa kanya ang pagre-restructure ng kumpanya para i-turn around at mas kumita pa ng malaki. Uhaw pa siya sa kapangyarihan at hindi pa siya tapos sa pag-akyat niya sa ranggo. Papunta pa lang tayo sa exciting part. Dahil ang sunod na kumpanya na ambisyon niyang sakupin ay ang Nissan na noong 1999 ay malaki na ang lugi at malapit na sa pagka-bankrupt. Isang malaking challenge para sa kanyang isang ito dahil sa paningin ng lahat, Mission Impossible na ang pag-ahon ng Nissan sa pagkalugi. Ang pagbangon ng Nissan Motor Corporation. Ang success at experience ni Carlos sa pag-turnaround ng Renault Company ay isang malaking patunay na kaya na niyang humandal ng mas malaking kumpanya. Noong 1999, binili ng Renault ang 36.8% stocks ng Nissan na ng mga panahong na ito ay nalulugi na. Pagkatapos nito, nag-umpisa na ang pagtatrabaho niya sa Nissan. Ang tawag nga nila dito ay ang Renault-Nissan Alliance. Oo, tama. Pinagsabay niya ang dalawang kumpanya. Habang may posisyon si Carlos sa Renault, pumwesto siya bilang Chief Operating Officer ng Nissan. At napakabilis na mga pangyayari. 1 taon na nakalipas, na-promote siya bilang President. At 1 taon pa pagkatapos nito, na-promote ulit siya bilang Chief Executive Officer o CEO ng Nissan Motor Corporation. Dito natin makikita kung gaano kasipag at kabangis na company operator itong si Carlos Ghosn.
Mukhang ayaw niya ng chill na buhay. Gustong-gusto niya ng challenge at sa tingin ko, ito na ang ultimate challenge para sa kanya. Ang palaguin at i-turnaround ang isang naghihingalong car company. Sinasabi nga ng iba na napakahirap at napaka-imposible nitong gawin dahil $20 billion ang utang ng Nissan sa bangko at 3 lang sa 46 car models nila ang bumibenta. Pero mukhang alam na ni Carlos ang gagawin niya at confident siya na kaya niyang gawing mas profitable ang Nissan. Meron na siyang plano at inilahad niya sa buong kumpanya ang strategy na tinawag niyang Nissan Revival Plan. Sa dami na niyang karanasan, sobrang confident niya sa strategy na ito. At sabi pa niya na kaya niyang palaguin, i-turn around at ibalik sa profitability ang Nissan sa loob lang ng 3 taon. Dagdag pa niya, kaya niyang pataasin pa ng 4.5% ang kinikita ng kumpanya kasabay ng pagbabayad sa 50% ng kasalukuyang utang nito. Sobrang laking mga pangako nito para sa Nissan at sobrang yabang ng dating dahil sinabi pa niya na kung hindi niya maabot ang target goals niya sa itinakdang panahon, si Carlos Ghosn at mga board members niya ay magre-resign. Napaka-agresibong paggalaw mula sa isang napakagaling na CEO. In-execute na niya ang plano at nag-implement siya ng major restructure sa operation ng buong Nissan Company. Ang una niyang ginawa, nagbawas siya ng mga bagay na ginagastusan pero wala naman talagang ambag sa kabuuan ng kumpanya. Unang-unang naapektuhan dito ay ang mga empleyado. Pasensyahan na sa mga trabahador nila pero habang nagre-restructure siya ng mga company rules, 21,000 sa mga empleyado nila ang pinatalsik sa trabaho. Isinera na din niya ang 5 manufacturing plants nila at ibinenta na ang aerospace division ng kumpanya. Agresibo niyang inayos ang linya ng mga managers at trabahador kasabay nito ang pagiging strikto sa budgeting. Ito ang Nissan Revival Plan at pagkatapos niya sa company restructure, iba na ang naging kultura ng Nissan. Ang resulta, lahat ng target goal ng kumpanya ay naabot niya with flying colors. Ang dating naghihingalong kumpanya, nakabangon na ng paunti-unti at kumikita na malaki. At hindi lang yan ang nakakamangha dahil yung pangako niyang 3 years na pagbabago, nagawa niya sa loob lang ng mahigit 2 taon. Meron pa siyang 9 na buwan na natira. Merong mga tao na puro daldal lang at walang maipakitang resulta. Pero dito sa taong ito, wala ka nang masasabi talaga. Maraming mata ang nakatingin sa kanya sa iba't ibang panig ng mundo. At lahat ng pagdududa nila sa kanya ay napalitan ng admirasyon. Isang napakalaking achievement na tanggapin siya ng Japan dahil isa lang siyang import na CEO na magtatrabaho sa loob ng isang malaking car company gaya ng Nissan. Nag-take ng risk ang Nissan kay Carlos at pagkatapos ng ilang taon, nalaman nila na hindi lang siya puro salita. Nagawa niya talagang lahat ng sinabi niya. Simula noon, sumikat ng matindi si Carlos Ghosn sa Japan at naging isang full-blown business celebrity. Kinagigiliwan talaga siya ng mga Hapon at malimit lumabas sa mga dyaryo, magazines at telebisyon. Nagagamit din ang mukha niya sa mga comics, lunchbox at post stamps doon. Parang ito na ang naging big break niya at hindi pa natatapos dyan. Nadagdagan pa ang success niya dahil noong 2005, naging CEO na din siya sa Renault Company. Siya ang kauna-unahang tao sa history na naging CEO ng 2 dampuhalang Fortune 500 company ng magkasabay. Sa puntong ito, wala na talagang makapigil sa success ni Carlos Ghosn. At sa susunod na dekada, naging common na ang pangalan niya sa mundo ng negosyo. Pero hindi pa happy ending at hindi pa tapos ang kwento. Ang pagbagsak ni Carlos Ghosn. Taong 2010, busy na siya sa pagpapatakbo ng 2 malaking kumpanya, ang Renault at Nissan. Parehas lumalago at nagiging mas malaki pa. Pero sinasabi ng mga colleagues niya na nagiging absent na siya sa ilang mga meetings, hindi na masyadong hands-on at hindi na masyadong nagpapakita. Nagkakaroon na din siya ng mga lifestyle upgrades at meron nang naaamoy na kakaiba ang mga katrabaho niya mula sa kanya. Noong November 2018, isang araw, noong lumanding siya sa Tokyo Airport, sinugod siya ng mga pulis sa loob ng kanyang private plane at inaresto si Carlos Ghosn dahil sa mga aligasyon ng false accounting. Simula na ito ng panibagong kwento sa pagbaliktad naman ng kalagayan niya sa buhay. Hindi man lang siya nakapaganda, biglang-bigla ito at wala man lang bali-balita o speculation na aarestuhin siya on the spot. Pagkatapos ng pangyayaring ito, nabalita na ito sa buong Japan at napakaraming lumabas na mga kwento at bali-balita tungkol sa kanya. Sinasabi ng iba na planado ito ng Nissan dahil malaking kumpanya na ito. Nakipagtulungan pa daw ito, di umano sa mga otoridad para lang patalsikin si Carlos sa kumpanya. Para hindi na nito kailangang pasahurin pa na malaking halaga ang CEO nila.
Naniwala din daw si Carlos na joint mission ito ng Nissan at Japanese government para patalsikin siya sa bansang Japan. Sinasabing natatakot daw ang mga Hapon na sakupin ng isa pa niyang kumpanya, ang Renault, ang kumpanya ng Nissan. Dagdag pa niya, ang corrupted din daw ng Japanese legal system at napakataas ng conviction rate dito. Sinasabing kapag kinasuhan ka sa Japan, 90% of the time pwede kang makulong. Maaaring unfair ito, pero dahil sa mga alegasyon kay Carlos, napilitan siyang mag-step down sa mga posisyon niya sa Renault at Nissan. Nang lumabas ang resulta ng investigasyon, nalaman ng lahat na kumukuha si Carlos ng pera ng kumpanya para bayaran ang mga personal expenses niya. Ginamit niya ang pera ng Nissan para bumili ng mga property sa Europe at South America. Bumili din siya ng private yacht at ilang beses din ginamit ang private jet ng Nissan para magbakasyon kasama ang kanyang pamilya. Milyong-milyong dolyares sa pera ng Nissan ang nirekta niya sa family business niya at gumamit din siya ng pera ng kumpanya para mag-host ng malalaking party. Grabe, kung gaano siya kasipag sa trabaho, mas matindi naman palang magwalwal itong si Carlos Ghosn. Sumabog na talaga ng husto ang tinatago niyang baho sa investigasyon at napakarami ding kontrobersyal na kwento tungkol sa kanyang gaya ng pag-intimidate sa mga subordinates at pagpapatakbo ng kumpanya na parang isang diktador. Dahil sa mga ito, binigyan si Carlos ng 10-year ban sa pagiging director ng kahit anong public company. Nakulong din siya sa loob ng 108 days sa Japanese prison at nakalaya din sa pagpapapiyansa under strict conditions. Mahigpit ang surveillance sa kanya. 24 hours, may nakatingin sa property niya. Wala siyang internet access at kapag aalis siya, may 2 officer na e-escort sa kanya. Sobrang higpit nito at hindi talaga papayag ang Japanese government na makawala itong si Carlos sa mga mata nila. Kaya naman laking gulat ng Japan noong December 2019 nang biglang lumapag si Carlos Ghosn sa bansang Lebanon. Paano siya nakatakas sa gobyerno ng Japan? Ang makapigil hiningang pagtakas. Kinwento ito mismo ni Carlos Ghosn sa media kung paano niya nagawa ang pagtakas. Ang sabi niya, wala siyang choice kundi tumakas at alam niya na kaya niyang tumakas. Ang sabi niya, hindi na siya magpapasakal muli sa isang napakadayang justice system sa Japan kung saan guilty agad ang tingin sa inaakusahan pa lang, talamak ang diskriminasyon at hindi makatao ang human rights. Ganito ang ginawa niya sa kanyang Mission Impossible na escape. Napansin niya na hindi siya sinusundan ng mga police officers sa tuwing pupunta siya ng isang private hotel meeting. Ito ang butas na nakita niya. Sinabi niya na noong nagtangka siyang tumakas, pagkatapos ng meeting, nag-disguise siya ng kakaibang damit habang naka-face mask. Ginawa niya ito para makatakas sa hotel. Tumakbo siya sa pinakamalapit na bullet train papunta sa pangalawang hotel kung saan nandoon ang 2 kasabwat niya. Na by the way, binayaran niya ng milyones na pera at Bitcoin. Provided na ng 2 henchmen ang sasakyan niya papunta sa kalayaan. Isang case ng audio equipment. Isang empty box na pinaglalagyan ng gitara at musical instruments. Pumasok siya sa masikip na audio equipment case at iyon ang nagsilbing karwahe niya para hindi mapansin habang tumatakas sa batas ng Japan. Binitbit siya ng mga alipores niya mula sa hotel papunta sa isang provincial airport at dali-daling isinakay sa isang private jet. Matapos ang makapigil hiningang paghihintay ni Carlos Ghosn sa kahon, paglabas niya natamasa na niya ang kalayaan. Lumapag siya sa lupain ng Lebanon kung saan ligtas na siya sa batas ng Japan dahil wala itong extradition treaty sa bansang Japan. Hanggat nandoon siya, limitado ang magagawa ng Japanese government dahil kung sakasakali, militar na Middle East ang kakampi dito ni Carlos pag pinilit ng Japan ang pagkuha sa kanya. Sa ngayon, nagkaroon ng kaunting kalayaan si Carlos pero napakalaki ng naging casualty dahil nahuli at naipakulong ang 2 niyang kasabwat sa pagtakas. Pagkatapos ng lahat, pagkatapos ng kanyang famous escape, sari-saring demanda ang nangyari sa kanya mula sa iba't ibang bansa pero nailagan niya lahat ng ito at hindi naipakulong. Sinasabi ni Carlos na naging bitter siya sa ibang chief executive officer sa Amerika na papetiks-petiks lang sa trabaho pero sobrang laki ng sweldo. At dahil hindi siya sinweldohan ng malaki sa kumpanya na sa tingin niya ay overqualified ang talent niya, napilitan ang kamay niyang pasweldohin ang sarili at tahasang kumuha sa kaban ng negosyo. Ang istorya ni Carlos Ghosn ay isang success story na sana pero dahil sa takbo ng pangyayari, naging isang kwento ng babala para sa mga nagtatagumpay na sa buhay. Na kahit isa kang charismatic, mayaman at magaling na tao, may tsansa ka pa ding bumagsak. Dahil kahit na successful ka pa, isang maling galaw mo lang, pwedeng mawala ito lahat sa'yo.
Nag-iwan ng marka sa pangalan niya ang pagkakamaling ito. At dahil sa naging uhaw siya sa kapangyarihan, nabahiran din ng kasakiman ang legacy niya sa mundo. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo ang feedback mo below. Salamat sa panonood.